Panalo! Yeah, what's up, what's up? We here. Lone Reminding Years. Wow, okay to. Okay itong ambience dito. Yan, oh. Ganda, ganda ng ambience. Yeah, we here in Lona. May stick to one naman dito. Ayan, oh. Check this out. Ayan, oh. Stick to one. Okay ito, ha. Grill. T-bones. Ganda. Ayan, dami rin palang pwedeng pasyalan dito. Ayan, ito yung seaport nila here. Mainit lang kasi tanghalin tapat. Nandito kami. Around 11 o'clock na dito kami. Ayan. Ayun. So may mga burger din dito. Pwede. Ayan. May milk tea. May buko. So maganda. Ito yung tourist attraction na pinupuntahan dito. Ayan. Ganda. Ito siya. Ayun. Ang ganda, ang ganda. Ito, pasahin natin kung ano yung mga nandito. Ayun, no? Anong New Year pa to? Ang tagal na rin. So, dito tayo. Ito yung pinaka main nila. Ayan, ganda, ganda. It's nice to be here. Ayan. Pinaka secured naman dito. Ang daming turistang pupunta. Ayun, daming kainan. Ayan. So ito na yun, tagos na to ng San Juan. Sa surfing area. Tuloy-tuloy lang to. Seaside tayo dadaan mamaya. So napakaganda. Ayan. Nice talaga. Ang ganda. Yun. Tapos yun, sarap din maligo rito. Ayan, no? Of course, ating mga tropa nandito. Ayun, no? Ganda, ganda. Shout out muna, sir. Shout out. Ayan, Team Dog in the house. Ayan. Ganda, daming turistang pupunta. Ayan, ganito. Oh, mainit nga lang, sobrang init na. Ang ganda. Panalo! Dali, dali, dali. Yun, sige na. Oh, sarap naman. Napang mainit-init pa. Wow. Sarap naman. Panalo! Hey, what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! Today's video, sakain kami ng pizza. Ayan, dito lang naman sa mall. What's up, what's up? Say hi. Pizza, paboritong pizza. Ayan. Let's go, kain muna tayo mga boss. Bye, what's up? Mukhaan. Grabe.
What's up mga kaboss? Tara mga boss, subo muna tayo. Ito na, check it out. Oops, ayan o. Oh. Wow, grabe. Panalo. Panalo mga boss. Wow. Panalo. Sarap. So what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! So guys, nandito tayo sa beach. Sa Dagupan. Parang SM. Pero hindi naman SM. Panalo! Sa Robinson Supermarket. Grabe talagang init. Pinagpabitak na. Guys kami. Kaya pupunta muna kami sa taas. Magbibili muna kami. May iwan dito si Boss Panalo. Panalo! Ano gagawin sa tamaan? Sandali, what are you doing upstairs? I don't know. May babay kami ng super mahal. Expensive. Ate Chloe, what are you doing upstairs? What are you doing upstairs? Upstairs? Oh, dito na lang ako. Tingin na lang kayo dito. Bye-bye. See you around, mga boy. Hey. Hey, what's up? Dito na tayo ngayon sa Baywalk. So, kanina nandun tayo sa units para kumain ng pizza. So, ngayon, pizza tayo dito sa may Baywalk. Kumain tayo ng lahat. So, meron pala ito eh. Ito. Iba naman. Yan. Open na natin ito para ulit. Uy, naupuan. Maragit natin, no? Diba? Siyempre naman. Ngayon mga boys, mga boss. May tingin tayo kung makakain na naman dito mga merienda. Panalo.
what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Okay, dito muna namin tatapusin ang aming video for our vlog today. So that's why always panalo ang lagi nasasabi sa inyo ng see you around.